Hello, so welcome to my HTML Tagalog tutorial. So marahil nagtataka kayo sa result natin is bakit yung width ng video is pwede ba natin kontrolin, okay? So actually, pwede natin kontrolin yung width ng video at yung width ng image na ito by adding some attributes. For example, kung image, lalagyan natin ang attribute na width. Then, for example, gusto natin is 200 pixel. So, by default, ang gagamitin or ang ginagamit na unit is pixel or px. So, 200 pixel, then i-reload natin. So, ito. Na-resize natin yung ating image. Pero, hindi yan yung ating topic for this tutorial. I'm just explaining lang. Baka tatanong kayo. Okay? So, gagawa tayo ng simpleng website or simpleng website. Ito yung kukumpletuhin na natin yung ating blog, which is complete package na siya, wherein meron siyang home, about, then at the same time is meron siyang contact, then meron siyang forms. Lahat ng napag-aralan natin dito. Okay? So, create tayo ng bagong file, then papangalanan natin home.html, then basic structure ng HTML, then lalagyan natin ng home na title. Then, yung body niya is h1, welcome home. Okay? But before h1, maglagay tayo ng link dito or anchor tag. Then, ikakuha natin sa ating contact. Okay? Or about.html na hindi pa natin na-create before. Then, lagyan natin ng content na about. Okay? Then, sa ibaba ng ating h1, lagyan tayo ng simpleng P or paragraph, rem, medyo mahaba. At sa baba niyan, embed tayo ng image, embed natin yung sample.jpg, sample.jpg or JPEG. Then, attribute niya, meron siyang attribute to width, which is 200 pixel. Okay, so pag run natin yan, or kinuha natin sa browser, ang magiging itsura niyan, yung home is ito. Okay, meron tayong home. And then, dito sa pagitan ng H1, then paragraph, maglagay tayo ng HR or horizontal rule, which is ito. Or, horizontal rule is ilipat natin sa pagitan ng H1 at anchor tag. Okay? So, ito. Then, gawa tayo ng list. Ang gagamitin natin is an order list saying yung ating this item is programming. Okay, programming. Then, LI is networking. So, meron lang tayong dalawang item ng list. Then, sa taas niya, nakalimutan natin ilagay H3 list of topic. Okay, list of topic. So, ang result is list of topic. So, ito yung home natin. So, magdagdag tayo ng another H1, which is for contact.html, then contact.html. Then, another anchor, which is dito mismo sa ating home.html, then home. Okay? So, kapag niran natin ito, ang magiging result is ito. Okay. So, create tayo ng another file. Ang pangalan niya is about.html. So, sa about.html, almost pares lang sila nito. Copy-paste natin. Then, tanggalin natin dito, palitan natin about page. Then, tanggalin natin yung image, then yung list. Okay? So, reload natin. So, pag pinag-click natin itong about link na to, mapupunta tayo sa about page. Pag pinag-click natin itong home na to, pupunta tayo sa home page. So, create tayo ng another file,
which is yung ating contact. So, contact.html. So, same, copy lang natin itong ating home.html, then paste natin. Then, palitan natin ito. Sabihin natin, contact page. Okay? So, tanggalin natin itong laman ng ating body, yung paragraph. Then, maglagay tayo ng form. Then, user email. Then, maglagay tayo ng input. Then, yung type is text. Then, sabihin natin email. And then, is another tag which is text area. Okay? Hindi natin ito na-tackle, pero I will tackle. Tuturo ko na ngayon, which is text area. Hindi lang naman yung concept nito. Okay? Leave it blank. Then, meron tayong BR. So, actually, may mag-BR din tayo dito. And then, submit button or yung ating input na meron type na submit. Submit. Then, name is submit. Then, medyo expand natin. Then, meron siyang value na send. Okay? So, save natin. Kapag kinilik natin yung contact page, mapupunta tayo, which is, okay, mali, contact.html dapat meron tayong content. Try natin. Yep. Okay? Okay na. So, nagkamali lang ako dun sa file, which is HTML, tapos meron tayong quotes, single quotes na naidagdag. So, ito na. Kung kinilik natin yung contact page, mapupunta tayo dito sa ating contact page. Wherein, nangingi siya ng form. So, ito yung text area. Wherein, pwede tayong mag-input ng multi-line text. Okay? So, ganyan ito yung text area. So, ito yung form natin. About page. Then, ito yung home page natin. So, ayan. Nakagawa tayo ng simpleng websites. So, siguro, ang next cover natin is yung CSS. Since, natutunan natin yung HTML, yung basic ng HTML, is madali na lang natin matututunan yung CSS. Kasi ang gagawin lang naman natin sa CSS is ito, is didesignan natin para mas maganda siyang tinitingnan. Okay? So, salamat sa panonood. God bless.